Good afternoon. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5 and 1PH. President Duterte orders PhilHealth to make the payment of premiums voluntary to overseas Filipino workers. Maricel Halili joins us with the details of that story. Mase, paano ang naging pagtalakay ng palasyo dito nga sa usapin ng pagtataas ng PhilHealth contribution among OFWs? Chester, matatandaan natin na hindi naging maganda ang reaksyon ng mga OFW when they learned about the circular of PhilHealth na kailangan nilang magdagdag ng premium at requirement pa siya bago makakuha ng Overseas Employment Certificate at makalabas ng ibang bansa. Pero kanina, inanunsyo ng Malacanang na ipinag-utos na ng Pangulong Duterte na suspendido muna ang requirement na ito. Ang mangyayari, magiging voluntary yung basis ng pagbabayad sa premium. Hindi na siya required bago makakuha ng OEC para doon sa ating mga overseas Filipino workers. Nilinaw din ni Secretary Roque na bilang author nga ng Universal Health Care Act, hindi naman nakasaad sa batas na kailangan dagdagan yung premium ng mga OFW. Ang provision daw na ito ay nakasaad doon sa Implementing Rules and Regulations o yung IRR na tinatawag. So following yung mga reklamo ng OFWs, nagdesisyon na rin daw si Health Secretary Duque na tanggalin yung visa ng number 10 doon sa IRR, which is yung requirement nga para doon sa additional premium, especially now na nahaharap tayo sa krisis at may mga OFWs din na nawalan ng trabaho because of COVID-19. So hanggang hindi natatapos ang krisis na ito, hindi sila magpapatupad ng required na increase sa premium. Nilinaw din nila na hindi naman 3% yung hinihinging increase. 0.5% lamang yung hinihinging increase. Kaya lang pag idinagdag siya doon sa kasalukuyang porsyento na binabayaran, kaya magiging 3% yung kabuoang kailangang bayaran. Pero sinasabi nga nila, since insurance company ito, eventually kailangan pa rin talagang magdagdag ng premium. Pero tatapusin muna ang krisis bago pag-usapan ang isyong ito. Alright, Mase, dako naman tayo sa ECQ. 4 days na tayo dito sa extended ECQ and apparently may mga lugar pang kinokonsidera na masama doon sa lockdown. You have the provinces of Albay and Zamboanga City as well. Tell us bakit nire-recommenda ito ng IATF? Chester, actually, ang humiling dito para ibalik sa enhanced community quarantine yung mga local officials ng Zamboanga at saka ng Albay dahil nakikita nila na medyo mataas pa rin daw talaga yung kaso ng COVID-19 dyan sa mga areas nila. So dahil dito, hiniling ng mga local officials sa IATF na i-consider na ibalik sa ECQ yung kanilang mga lugar dahil ang initial decision ng IATF, ilagay na sila sa general community quarantine. So following yung request ng mga local officials, inaprubahan naman ng IATF na ibalik sila sa ECQ dahil nakikita nga yung mataas pa rin na kaso ng COVID-19. At bagamat inaprubahan na ito ng IATF, nilinaw kanina ni Secretary Roque that they are still waiting for the approval of the President dun naman sa recommendation ng IATF na ibalik sa ECQ ang mga areas na to. Okay, regarding SAP naman or the Social Amelioration Program, may binigay na bang guidelines yung pamahalaan regarding sa pamamahagi ng cash aid doon sa additional 5 million beneficiaries? Are they considering an extension beyond May 7? Chester, hanggang ngayon wala pa silang napafinalize sa IATF kung ano yung plano nila doon sa distribution ng additional 5 million families na makakatanggap doon sa amelioration na first tranche. Ang sinasabi kanina ni Secretary Roque, meron naman daw sistema ang DSWD sa pagtukoy. So pwede raw na gawing prioridad yung mga pamilya na na-reject doon sa unang listahan. Kasi doon sa first tranche, 18 million families lang talaga yung original na mabibigyan. But since merong ibang mga pamilya doon na na-reject dahil mas prioritize kung sino talaga yung poorest of the poor, maaari yung mga na-reject doon sa unang listahan, makasama na ngayon doon sa additional 5 million para doon sa first tranche. Ngayon, ang isa pa doon sa mga kailangan nilang sagutin ay kung saan kukunin yung pondo. Ang sabi ni Secretary Roque, bahala na daw ang Pangulong
Duterte na magdesisyon kung saan huhugutin yung pondo, but definitely meron naman daw. Kasi kung matatandaan natin doon sa Bayanihan Act, nasa 200 billion pesos lang yung allotted na funds for the amelioration, and that's for the first and second tranche of the Social Amelioration Fund, good for 18 million families. But since madadagdagan ng 5 billion yung first tranche, kailangan nilang mag-realign probably ng budget para mabigyan yung additional 5 million. Okay, dumako naman tayo on what could possibly happen after May 15. Most likely, ano daw ang pwedeng mangyari? May chance bang kumonte yung bilang ng mga lugar under ECQ? Ang sinasabi nga gesture na DILG, no, optimistic sila na ma-lift yung enhanced community quarantine dito sa Metro Manila. Of course, meron silang specific areas na nabanggit na mukhang mahirap pang ma-lift, kagaya ng Quezon City, dahil dun sa malaki nilang populasyon, mas mahirap makontrol. Gayunman, nung tinanong si Secretary Roque kanina kung sumasang-ayon ba siya dun sa optimism ng DILG, ang sabi lang ng Malacanang, ang pinagbabasihan kasi talaga nila, siyensya. So since nasa pang-4 na araw pa lang naman daw tayo ng ECQ, hintayin na lang daw muna yung pagpapalapit na yung May 15, and then they will check the science and the numbers na ipepresent sa kanila. Kapag nakita na bumababa na yung trend ng COVID-19 cases, mas mataas na yung kapasidad ng region natin para sa mass testing, ibig sabihin mas mabilis na para matugunan yung mga kasong ito, may posibilidad na ma-lift yung ECQ. But again, kailangang hintayin pa rin yung numero bago sila makapagdesisyon kung lifted na o extended ba o ilalagay na tayo sa GCQ. Alright, thank you for those updates. News 5's Maricel Halili. The Philippine Economic Zone Authority disagrees with the palace's stand on Philippine offshore gaming operators. As far as PEZA is concerned, POGOs cannot be considered as BPOs. PEZA Director General Charito Plaza says online gaming is not included in the PEZA and the Trade Department's list of BPOs. Plaza also says such firms are not allowed to register with the agency. BPOs must be registered with either the PEZA or the Board of Investments, both of which are under the DTI. On the other hand, POGOs are registered with the Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR. Presidential spokesperson Harry Roque Jr. previously said that POGOs are BPOs and should be allowed to operate in areas both under enhanced and general community quarantine. A doctor in Davao City recovers from COVID-19 after more than a month of treatment, and now he decided to go back on the front line of the fight against the pandemic. On Facebook, Dr. Neil Olivares of Davao Medical School Foundation Hospital narrates his experience while battling the disease himself. Olivares says it is a doctor's duty to save patients, but he never thought that he would need saving too. He adds that prayers and support from family and friends helped him get through his time in isolation. He then lauds other frontliners in their tireless effort to combat the virus. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Jess De Los Santos. We are One News.